ang alamat ng sampalok. May tatlong prinsipe noong araw na pawang masa sa maang ugali. Sila ay sina Prinsipe Sam, Prinsipe Pal at Prinsipe Luke. Dahil magkakaibigan, madalas silang nagkikita at nagkakasama sa pamamasyal. Tuwing magkasama naman ang tatlo ay tiyak na may mangyayaring hindi maganda. Ang mga may kulang sa isip at mangmang ay kanilang pinaglalaruan, pinaparatangan at ipinakukulong. Lubha silang mapangapi, Mapangmata at malupit sa mga dukhang mamamayan. Kahit matatanda ay hindi nila iginagalang. Mabait lamang sila sa mayayaman at kauri nilang mga dugong bughaw. Minsan sa pamamasyal ng tatlong prinsipe ay napadaan sila sa isang sapa. Saglit silang huminto at pinanood ang mga naliligong dalaga. Kas iya siyang tingnan ng mga hugis ng katawan na aaniinag sa manipis na tapis kaya sila ay nagtatawanan na para bagang nambabastos. Kamahalan Huwag po sana ninyo kaming panoorin at pagtawanan. Galit na bumaba ng kabayo si Prinsipe Sam at walang salitang sinampal ang dalagang nakiusap. Uulitin pa sana ng prinsipe ang pagsampal subalit isang matandang babae ang namagitan. Palibhas ay walang iginagalang ang mga prinsipe, basta't mahirap, kaya pinagtulungan nilang saktan ang matanda. Nagsiksikan naman sa isang tabi ang mga nahintakutang dalaga. Hindi alam ang gagawing pagtulong sa matandang hindi nila nakikilala datapuat lahat ay napamulagat ang matanda ay nagbago ng anyo. Isa pala itong engkantada, panahon na upang bigyang wakas ang inyong kasamaan. Sabay turo sa tatlong prinsipe at ang kanilang mga mata ay nangalaglag. Kasindak-sindak ang pangyayaring iyon sapagkat ang mga nahulog na mata ay agad nilamon ng lupa. Sa halip na magsisi at humingi ng tawad ay nagpupuyos pa sa galit na nabanta ang magkakaibigan. Matapos kapain ang kanikanyang kabayo ay naghiwa-hiwalay na sila ng alis. Palibhasa ay mga bulag kaya hindi na alam ang daang pauwi. Tumakbo ng tumakbo ang kanilang mga kabayo hanggang silang lahat ay mga hulog sa bangin. Kinabukasan, nagtaka ang lahat sa biglang pagtubo ng isang puno kung saan lumubog ang mga mata ng tatlong prinsipe. Lumipas ang mga araw, ang puno ay namunga. Nang kanilang tikman, ito'y ubod ng asim. Palibhas ay may nakaukit na parang matang nakapikit sa buto ng bungang maasim, kaya naalala nila ang mga mata na Prinsipe Sam, Prinsipe Pal at Prinsipe Lok na sa lugar na iyon ay lumubog. Dahil dito, minarapat nilang tawaging sampalok ang puno at bunga nito. Sa kalaunan natutuhan ng mga tao na gamiting pampaasim sa nilulutong ulam ang sampalok,